Okay, time for me to go. See you, Philippines. Bye, Maki. Maki, you take care. Yeah? Sorry. Ate have to leave you. Don't be sad. Nanay and tatay will be back soon. Okay? Be good. Bye-bye. Okay, let's go. Bye, Maki. Bye. Bye. Oh, ano si Maki? Okay. Ito yung bagay ko. Bye-bye. On the way to Dubai. See you, Philippines. Dito na ako ngayon sa Dubai Airport. Diba? Ganda ng Christmas tree. And duty free. Pero wala nang pang shopping. So, hanggang tingin na lang muna. Bye-bye. See you, Philippines! Eto na nga. Nakabili na wala sa oras. Alex MK. Tingnan ko. So, maganda ba siya? Wala na. And nakapag-shopping na sa Michael Kors. Oh, ayan. Okay. Kumusta naman? Maganda ba, guys? Okay. See you.